Hello mga ka-arts, I'm Eliza Bisamis and I make art videos. But today's video is a different video kasi alam ko naman nabasa nyo na sa thumbnail na itong video na to ay giveaway video. Nga pala, yung giveaway na to ay para lang sa mga fellow Filipino ko kasi nga hindi ko kayang mag-ship out ng sa overseas. So ayun, para lang to sa mga Filipino artists kasi gusto ko rin naman silang i-support. Kasi, ayun, medyo mahal ang mga art materials dito sa Philippines. So, ayun. Bago ang lahat, bago ko sabihin ng mechanics, ito muna yung item na mapapanalunan nyo for this giveaway. So, ayun mga ka-arts, ito yung mapapanalunan nyo. 3 water brush na small, medium, and large. Yan. Ano pa lang to? Nagamit ko to ng, I think, twice. Meron din akong video na about review dito and also drawing na ginawa ko. So, yun lang. Nagamit ko lang siya nung review and nung drawing. Yun. So, dalawang beses pa lang ito nagamit. Then, yan. Colleen color pencils na 72 colors. Medyo nagamit ko na to pero hindi naman totally napudpod ang mga pencil nito. Wait. Medyo mahirap. Yan. Yan, meron pa siya. So, ayan. So, ayan, medyo gamit na, pero still, marami pa rin akong color pencils na hindi natasaan, especially neon colors. Ayan, mga neon colors. So, yan lang. Good luck sa mananalo na lang. So, ayun. Paano nga ba mapapanalunan yon? Meron lang naman kayong 3 bagay na kailangan gawin. First is, like this video and subscribe to my channel. And then second, share this video on Facebook with the hashtag Eliza Bisamis giveaway. And then third is, mag-comment kayo sa comment section kung bakit gusto nyo mapanalunan tong color pencils na to and itong 3 water brush, and include nyo din dun yung name nyo sa Facebook para makita ko kayo kung kung na-share nyo din ba yung video or what, and kung worthy ba talaga kayo kasi syempre kailangan ko mag-stock kung magagamit ba talaga yung item na mabibigay ko, itong color pencils and water brush na papag-giveaway ko kasi sayang naman kung matatambak lang din sa mapagbibigyan ko. So, yun lang. And ito palang giveaway na to, mag-e-end siya sa end of October, October 31. So, medyo mahaba-haba pa yung time nyo para i-convince ako kung kayo ba dapat yung mapili para mapanalunan yung Colleen color pencils na to and 3 water brush. So, yun lang. I-announce ko yung winner sa October 31 and i-PM ko na lang yung kung sino man yung mananalo sa Messenger siguro or sa Facebook. So, yun lang. Good luck and bye!